Okay guys, uh, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano gumawa ng isang bootable na USB na OS. Uh, kasi USB kaya gamitin natin kasi wala ng CD ngayon, di ba? Wala nang nabibili na CD masyado noon 'yung CD ginagamit namin ngayon is USB na okay uh, first uh, magda-download muna tayo ng OS ito may ginawa na ako na uh, link <coughs> ilalagay ko lang dito sa link ito na site na to ito ah uh, na to Windows 7 Windows 8 Windows 10 Ultimate Pro updated updated na siya hanggang January 2020 Ah. Dito, eh, titignan mo. Ah, bali ito guys, is 64 bit siya. Mm Tapos, ito, click mo lang yan. Download. Ah, pag download mo yan, lalabas to ito, ganito. Ah, hintayin mo lang. Tapos, mas mainam na mag-download din kayo ng IDM para mas mabilis yung pagda-download niya. Hmm. okay, yan, lalabas yung ganyan. Start download mo lang. Pag start download mo, uh, Pag start download mo, uh, Wala nang, Kasi na-download ko na to eh. Pag start download mo, uh, Papunta yan doon sa downloads mo. Uh -uh. Punta ka doon sa downloads mo. Ito. Ito yung OS natin. So, susunod, uh, uh, pupunta sa Rufus. Itong Rufus, ito yung OS na, uh, software na para mag magawa ng bootable na uh, USB. Oo, uh -huh. ito. Yan. Click mo lang yan, yung pinaka-latest, yung Rufus na dito sa babaw, uh, sa itaas. Uh -huh. Tapos, double click mo lang yung Rufus. Yan yan. Tapos guys, uh, ganito guys. Mag -pre prepare uh, prepare ka ng USB ito, uh, 8GB sya, no? uh 8 gig to siya no. Na 8.38, at least 16 gig na USB or 8 pataas na USB. Kasi pag 4 gig lang yung USB mo, hindi yan po pwede. Click mo lang itong yes. Mm, -mm. Okay, uh, yung USB natin, titignan natin. Uh, ito yung USB natin sa D. Ah, ito sakto, 32 gig. Lagpas siya sa 8 gig. Tapos, ito i-select mo yung saan yung nakalagay yung OS mo na dinownload mo. Or may OS kayo dyan. O, select mo yan. Open. Tapos, yung target system niya, huwag uh, i ibali, ito pala, MBR mo pala yung partition scheme niya. Para, ma-detect siya sa BIOS yung UEFI kasi pag naka GPT ka, uh -uh. Hindi niya ma-detect yung mga lalo na yung mga luma na mga computer, hindi talaga ma hindi siya ma-detect na bootable ah uh, MBR talaga. Tapos ito yung pangalan niya, ah uh, NTFS, yan 'yan. Okay na 'yan. Start mo. Uh -uh ah, uh, ito, mag-warning yan. Yan, mag-delete lahat ng mga data mo. Uh, ganyan. Pag may laman yung mga data mo. Uh -uh. Tapos, okay mo. Uh, ayan, magpa-partition na yan. Uh, okay. Ganyan lang paggawa ng bootable, guys, na OS sa uh, USB yung Rufus lang yung gan, ah uh, ito yo oh, nagbago na yung pangalan di ba kanina JC Print to mm -mm. na yan yan gumagawa na siya ng bagong bootable na USB ito guys ah Windows 7 Windows 8 at Windows 10 na yan 64 bit na plat uh, architecture niya yan ang kagandahan Pwede ka pumili. update uh, updated na siya guys hanggang January 2. So, hanggang January 2020. Yung update nito. Hmm. Ganun lang. Hintayin mo lang yan guys hanggang matapos yan. Pag natapos na yan guys uh, sa USB mo. Uh, pwede na yun nga uh, gamitin mo na pang repair mo sa in case kung na may sira yung OS mo or na na may mga error uh, or reformat mo yan, pwede mo yan okay hintayin lang natin guys kung matapos, ka madali lang oh, 15% naman sya para makita nyo na rin kung na bootable talaga sya okay. 21%. Sa eh uh, medyo malaki kasi to eh, mga uh, 8GB. Mm, kaya medyo natatagalan. Hindi katulad kung maliit lang yung mga Windows mo like Windows 7 lang, ah uh, nasa 4GB lang 'yan. Madali lang yung paggawa ng USB na bootable. Pagkanya Check daw natin. Yun, ginagawa na niya ng boot. Nag, bali, gumagawa nag, na siya doon sa USB. Rufus lang yung gagamitin natin guys. Uh, basta huwag nyo lang kabalimutan na i-click yung MBR. Para compatible siya sa kahit mga lumang computer. Ang ganun. Okay. Skip na lang natin. Okay, guys. Uh, natapos na siya, guys. O, oh, ito. Ganito yung forma niya pag natapos na. Mm-mm. Uh, uh, I-close mo lang yan. Tapos, punta ka doon sa USB uh, US mo. Kung na na ba siya. try natin kung... Pwede ba siya? Okay. Pero guys, hindi ganito pag pag po format ng OS ha. Tat tinatrain lang natin kung gumagana ba siya. Okay, gumagana naman siya, guys. Hindi na natin itutuloy. Ganun lang siya guys. Ah uh -uh. Pag nag-format naman kayo, ah uh, doon kayo sa BIOS niya, uh -uh. Ibang video na naman 'yon. Pag ganun. Okay guys, please uh, ganun lang 'yung pag na pag gawa ng bootable na gamit ang Rufus na software. Okay? Please like and subscribe. Thank you.